Apo. Okay na pa. 7-4. Guys, welcome to my channel. So for this video is going to be special, as you can see on the intro. Yesterday I've reached 300 subscribers. I know this ain't that much, but as sign of my gratitude, I will be giving away a set of brush. So if you want it, make sure to watch until the end of this video to know how to win this brush set. Muli, hayaan niyo akong ihandog ang munting tula na isinulat ni AGhinoMoto. Guhit. Papel na napupunit, haba ng lapis na lumiliit, kasabay ng mga panahong nagpapalit, kapalit ay paghasa ng iyong pagguhit. Pangkulay na nagdadagdag ganda, binuhay ang isang masining na obra. Katuwang ang mga taong naniniwala sa talento mong nagbibigay ngiti sa kanilang mukha. Minsan gumugulo ang isipan, nagtatanong kung paano ko kaya ito sisimulan. Sa mga panahong nakakaramdam ako ng kalungkutan, para bang laging may kulang na dapat kong punan. Tumingin ako sa mga kamay kong kaliwa at kanan. Minsan hindi ko kayo maintindihan. Kaya ko namang gumuhit pero hindi ko naman maumpisahan. Nakakaramdam ba ako ng pagod? Hindi naman paa ang ginagamit kong pangguhit pero umuurong aking tuhod. Pero akin naman na napatunayan na ang pagguhit ay hindi lamang sa dagdagan pa ang iyong kaalaman. Ito rin pala ay tungkol sa mga taong kaya kang paniwalaan, suportahan, at naniniwalang sa sining ikaw ay may mapupuntahan. Paano nga ba gumuhit? Siyempre, hindi ito sinasaglit. Mag-uumpisa ka sa mga linyang nagsasabing may mararating ka.
mentioned kanina, I will be giving away this brush. So if you are interested, make sure to follow these steps. So first, you have to subscribe to my channel. Next, follow all the accounts that I will link down below. Next, share this video to your Facebook account and make sure it's public so I can check it. Lastly, comment your Facebook name para ppm kita kung sakaling ikaw man ang nanalo ng brush set na ito. So that's all for this video, guys. So don't forget to like, comment, share, subscribe, and hit the notification bell to get notified whenever I upload videos. Bye!